Susuklayin ko muna para sure kasi kakagising ko lang din. Yo mga kapusa! Welcome back to my vlog! This is me, Phebie Anne, nagsasabing vlog lang po ito kaya walang personalan dahil dito bawal ang judgmental. So in this video, meron akong ipapakita sa inyo ngayon and ito ay pinakita ko na sa last vlog ko din, which is etong video na to. Gusto ko magpa-color ng buhok and kaya bumili ako ng Hairfix Life Strong Ash Blonde Permanent Hair Color Cream. And kasi hindi ako marunong mag-color ng hair ng ganito. And sinabi ko doon na itatry ko and i-vlog ko yung product na yun. So, ngayon, eto na yung time na ipakita ko sa inyo kung ano yung product. And, eto siya. It's yung Hairfix na Life Strong. Ang color niya is ash brown. Ayan, ash brown. And permanent hair color cream. So, ang kinaganda ng pangkulay na ito ay meron na siyang kasama na mixing tray, gloves, and shower cup. So, etong pang-color na to, ito lang yung siguro nakita ko na pang-color na merong kasamang mixing tray. Kasi yung iba is wala, di ba? Meron na siyang 60 ml na colorant, 60 ml na developer din, 10 ml na hair conditioner. So, kompleto na siya na hair coloring kit. So, bago ko simulan yung pag-color, ipapakita ko muna sa inyo yung mga instruction. So, first dito is yung preparation kung paano gawin. So, yung preparation niya first is put on plastic gloves and cover your shoulders with an apron or a cloth. So, ito yung sa akin. Pang bahay lang talaga na pang-color. Second is thoroughly mix the Hairfix hair colorant and Hairfix developer equally into the mixing tray. So, gagawin ko yun mamaya. And then, yung application naman is using a comb, apply the Hairfix color cream mixture onto the dry hair. Start with the roots of the hair or the gray areas of the hair. Second is spread the mixture evenly to desired areas of your hair. Do not massage the mixture on your scalp. Third is put on the shower cup and wait for 20 to 30 minutes for the color to develop. And yung pinaka-last is huhugasan na natin yung buhok natin. And of course, pagkatapos nyan, ilalagay na yung kasali dito sa hair color na to, which is yung hair conditioner para soft and silky yung buhok din natin. So, bubuksan ko na ngayon ang ating Hairfix Color Cream. Ayan. By the way, eto siya is nabili ko sa Watson. Nasa 199 pesos and buy one take one din, which is yung isang color nito is ash blonde and then ash brown din. So, of course, eto, andito si Kim Chu. Ayan, nakikita niyo si Kim Chu. Kasi promote ni Kim Chu. So, ito yung vlog ni Kim Chu din, na ginamit niya yung Life Strong na Hairfix. I really want to color my hair into ash brown hair color. Ito na yung permanent hair color. Buy one, take one pa siya now, so you can avail this sa online or you can go to all the Watson stores. And then, yung isang vlogger na si Phebie Anne yun. So, ginamit niya rin yun and nasa vlog niya. Yung ash blonde na lang ang gagamitin. So, ngayon, ang gagamitin ko is yung ash blonde, etong color na to. Ayan, kasi tatry muna natin. So, eto pala is color may vary depending on the nature of human hair. So, before and after, ayan. Ewan ko lang kung eto ay ko-color sa buhok ko or nakadepende kung saan dito yung ko-color din. Sana etong nasa light brown. Ayan. Para maganda. So, i-open ko na. Ayan. Ito yung laman. So, ito na yung hair colorant niya sa ash blonde. 60 ml. Ayan. And then, ito na din yung 60 ml na developer.
The first time ko mag-color na may mga ganito na ako lang mag-isa. And then, eto na yung... Very wrong. Eto na yung mixing tray. So, dito natin ilalagay yung color. And then, yung hair conditioner after natin mag-apply and basahin yung buhok. And of course, eto yung gloves and shower cap din. So, kumpleto na lahat. So, ngayon, sisimulan ko na ang ating pag-color sa buhok. Ayan, gusto ko yung dito, carpet, kasi kakagising ko lang din. Tingnan nyo yung buhok ko, oh. Ganito yung color niya. Kumbaga dito is black. And pagdating dito is brown-brown na siya. Hindi ko alam kung color ba yun. Sana mag-ano siya. Maanuhan ng color. Ano po yung ito lang natin. So, dito. So, sa mga ayaw pumunta ng salon dahil natatakot lumabas, pwede kayo pili lang. Kasi kayo yung mag-color. So, pwede yun. Madami din ang mga tutorial sa YouTube kung paano gawin. So, sariling sikat na lang din. Ibang 99 pesos by take one. May choices kayo sa kung anong color din. So, i-mix na natin ito. Ay! Lahat, ano ba? Ito yung color. Ba't ganito? Ayan. So, perfect to para sa mga mahaba yung buhok. Bali-bali dito. Na yung laman. Ayan. Tapos na din. And eto namang isa. Yung developer din. Ayan. Lalagay na natin. Dito. Dahil nasa bahay lang, syempre gagamitin natin isang toothbrush. Hahaluin natin ang ating kapang color. Ayan na. So, na-mix ko na. So, ang uunahin natin ay dito, sa side nito. Ayan. Paniyak na rin na color sa itong pag-in. Ang uunahin natin, ang hirap ito lang dito. Sige lang, kami natin dito. Ayan. So, dito muna. Let's start.
ang aking pang-color. And nakalagay din ako ng shower cap. So, stay ko muna for 30 minutes and mababanlaw tayo after. Okay? So, keep on watching. Okay, babanlawan ko na dahil 30 minutes na. So, ang nakalagay dun is 20 to 30 minutes. So, 10:30 ako nag-stop. So, it's 11:01 na. And sobrang init na. Init na sa buhok. Grabe, no? Titignan natin mamaya kung mag-color ba siya. Diba? So, Yo mga kapusa, I'm back! So, eto na ngayon ang kinalabasan ng ating pagkukulay ng hair. Lalo. So, maganda ba? Ayan. So, alam ko hindi siya pantay kasi ang hirap kaya mag-DIY tas hindi mo maabot yung nasa likuran. Well, eto na. Maganda naman. Maganda ba? Ayan. Diba? Bongga. So, I think that's it for today's vlog. So, kung nagustuhan mo ang ating pa-color DIY hair coloring, of course, please don't forget to subscribe and i-click mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong vlog na ilalabas ko din. So, happy 2,000 subscribers. So, sabi ko sa last vlog ko na sana bago matapos yung buwan na to, magkaka 2,000 na tayo. Pero ngayon pa lang, 2,000 subscribers na tayo. So, thank you so much!